Gisugda na sa Department of Health Region 12 ang pagpanghatag og bakuna batok vaccine preventable diseases sa mga estudyante sa pampublikong tulungaan sa General Santos City. Ani ang dugang detalye. Pinaagi sa school-based immunization program sa Department of Health Region 12, mamahimo ng benepisyaryo mga estudyante sa grade 1, grade 4 o grade 7 alang sa bakuna batok vaccine preventable diseases sama sa measles, rubella, diphtheria o human papilloma virus. Gani gisugdan kini una sa usa ka tungaan sa Barangay San Isidro, General Santos City. So ang mga target po natin na grades 1, 4 and 7 nasa more than 32,000 po na mga estudyante for whole Gensan na po iyon. So sa grade 1 and 7 bibigyan po sila ng measles, rubella, tetano, diphtheria. Ang grade 4 po na babae lamang ay bibigyan ng HPV vaccine. Ang maong libreng pagbakuna gikalipay sa mga ginikanan lakip guardian sa mga estudyante. Pay sa iyang mother okay ra kay mahal magud sa gawas. Sumala sa Pediatric Association of General Santos City, wala kunoy angay ikahadlok ang mga ginikanan kalabot sa maong bakuna alang sa mga bata. Hindi dapat matakot ang ating mga magulang kasi very minimal po ang mga side effects ng vaccine tulad ng lagnat which is only very temporary, sakit na pwede naman nating magawa ng paraan para mawala. Pero ang mas nakakatakot ay kung makuha nila ang sakit dahil hindi sila nabakunahan. Mangunay sab matud pa ang Philippine Medical Association kalabot sa saktong edukasyon, kalabot sa maong health program. The PMA can very well actively participate by means of education sa ating mga kabataan, sa ating mga parents, sa teachers and also the health workers. Target sab sa DOH-12 nga mabakunahan ang mga estudyante sa anaa sa 125 ka mga pampublikong tungaan sa Gensan. Busa, nanawagan sila sa mga ginikanan nga pabakunahan ang ilang mga anak. Nanawagan po kami sa lahat ng mga magulang na may anak po mula grade 1, grade 4 at grade 7 na isubmit po natin ang mga anak natin sa bakuna eskwela. So ito lamang po ay ating bibigyan ng karagdagang protection ng ating mga anak, no, sa mga vaccine preventable diseases. Kauban si Gary Balantay og Bong Vicencio. Efren Mamak, 1 Mindanao.